Meron dyan. May nakatira dyan. Ito po ay gubat. Meron po dito nakatira na isang babae. Ang pangalan po niya ay ito. Ang makikita niyo po ay gubat po ito. Pero may nagtitipis na tumira po dito sa gubat nito. Kuya Selo. Kuya Selo. Walang tao? Ah. Kuya Selo. Wala dito. Walang tao. Pero may nakasalang. Walang tao. Wala si Kuya Marcelo. So sa mga nakakaalala po o sumusubaybay po sa YouTube ko, ito po si Kuya Marcelo. Dito po siya nakatira. Siya po yung ama na napakasipag po at nagtatanim sa bundok na yun, at yung mga kanyang naaani ay ibinibenta niya po sa Kabayanan. So ngayon po pinuntahan po natin siya dito para po kamustahin kung meron na po siya nakitang sidecar, dahil ang hiling niya po ay bike na may sidecar na magagamit niya po sa pagtitinda, paglalako ng mga paninda sa Kabayanan. Pero ngayon po ay wala po siya dito. At titignan natin. Pero meron pong nakasalang na sinaing. Ha? Nandyan sila? Nandyan siya? Ah, wala. Si Kuya Marcelo Tol, nandyan? Oo. Hindi po. Wala pa po. Asan tao dito? Wala po ba yung tao dyan? Wala. Baka po naliligo. Ah, sige, titignan natin sa ilog. Wala dyan sa ilog dyan? Wala dyan? Wala po, nasa taas po. Ah. Tatanong ko sana yung yung bike na kung wala pa talaga. Kung wala pa talaga, maghahanap na lang tayo ng Wala lang po. Ha? Wala lang po sa tito ko bukas pagpunta ko sa amin. Kung may pinagdadaan yung tambay. Ah, tito mo yun si Eloy? Kumpare po yung papa. Ah, kumpare ng papa mo. So yun po, pinuntahan po natin dito si Marcelo. Pero wala pong tao. Ito po ay dahil po dun sa bike na kanya pong hinihiling. At ito po ay ibibigay po ng ating anonymous sponsor. So, yung ating pong anonymous sponsor ay talaga pong gusto silang tulungan. So nandito na daw po yung may-ari ng bahay. Hintayin po natin. Ito na. Dito na siya. Hello po. Itatanong ko po yung yung bike. Kung meron na po kayo nakuhang... Wala pa po. Wala pa rin kayo na... Ikaw po yung asawa ni Kuya Marcelo. Po, opo. Ano pong pangalan? Margie Garcia Arroyo po. Ah. Nasabi ko kasi kay Kuya Marcelo na... Ay hindi. Nasabi sa akin ni Marcelo na kailangan daw niya ng sidecar Opo. para sa pagtitinda sa baba. So ngayon po, ang sabi ko po sa kanya,
Baka po meron siya makikitang nagbebenta ng sidecar na may bike. Sa ngayon po, ito pala po yung asawa ni Kuya Marcelo. Nabanggit po ba niya sa'yo? Opo. Tinda po kasi ako nun. Opo, ano pong sabi niya sa'yo? Sabi po niya may dumating po raw dito na mag-ano po, bibigyan po raw siya ng sidecar po na mabike. Sabi ko naman po, mabuti naman po at hindi na po tayo mahihirapan na magsunong-sunong sa at saka magpinga-pinga. Opo, nasaan po siya ngayon? Nasa nasa Lubo po siya kasi po pinuntahan po yung anak namin na nagkasakit po. Kailan siya babalik? Susunduin po siya. Doon. Susunduin nyo dun sa Ulo-Bulo. Malayo ba yon? 100 po ang pamasay, balikan po. Ay hindi kayo nakapagtinda ngayon. Nagtinda po ako. Nagtinda ka ngayon? Opo. Anong binenta mo? Dito tayo, mainit dyan. Hinimay pong papaya, hinimay po na langka, saka po puso pong hinimay. Puso na hinimay. Opo. Yun po, isang basket po yung aking tininda kanina. Sinunong mo lang. Oh, sipag naman talaga oh. Tapos ang layo-layo ano? Mula dun sa bundok ano, pababa ano? Ay, sino nanguha ng kalakal? Ako po. Ako rin nagtitinda. Baka po ako po dun sa pinuntahan po niya. Nagtitinda man sa akin. Paahon pa ko sa bundok magtinda. Hindi babalik. Nagpunta ako dyan kanina sabi ko parang mayroon namang apoy pero walang tao. Hindi ko nga po nilahat. Ito po yung kalakal ko po kagahapon. Kagahapon. Tapos hindi ko po siya nilahat. Puno lang po dito yung aking tininda. Oo, iyan yung dala-dala mo pang nagbibenta ka. Ito po, sinusunong ko po ito. Sinusunong mo yan. Kailangan po Sipag naman talaga ng pamilya na to. Kung wala po talaga kayo makita, ako na lang po maghahanap ano. Sige po, opo. Titingin-tingin ako dyan sa bayanan kung mayroong binibenta para mabilhan na kayo ng bike at di na kayo mahirapan na maglako-lako ng buhat-buhat nyo Best na lang. sige po, pakisabi na lang po kay Kuya Marcelo, pumunta po ako dito. Opo. Tapos babalikan ko kayo dito kung anong resulta, kung makakakita ako ng bike na may sidecar Opo. Okay. Po, nandito nga po ako kay Kuya Marcelo at binisita ko po. Galing po ako kay Lola Pilar dahil po sa paglipat po ni Lola Pilar. Malapit naman po ito kay Lola Pilar at madadaanan po ito bago kami makalabas ng Kabayanan. Ay dinaanan ko na rin po si Kuya Marcelo para tanungin po kung meron na siyang nahanap na bike na may sidecar na kakailanganin niya po sa pagtitinda po. So yun po, maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta po sa channel ko at sa akin pong anonymous sponsor na talaga pong nagpapahana po ng mga taong matutulungan. So ito nga po si Kuya Marcelo ay gusto niya pong bilihan ng bike na may sidecar. So ngayon po ay hindi po siya natin inabutan dito at kami po ay pauwi na rin po. So yun po, maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta po sa channel ko. At sa mga kaibigan po natin sa YouTube, sa akin po anonymous sponsor kay Ma'am Tiromi Jenny Seki, kay Powerpuff Girl at kay Sir Tating. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang dito na po muna. At sa mga bago po sa channel ko, paki-subscribe na rin po at paki-pindot na rin po yung notification bell para po updated po kayo sa mga video pong i-upload ko po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po. Malaking tulong po ito para mas makaipon po tayo ng mga may tutulong po natin sa ating pong mga kababayang naghihirap dito sa Rizal po. So yun po, maraming salamat po. God bless po.